Welcome to my vlog. Ping Bicolana. Good morning guys. Yan, bagong araw na naman. Prepare muna tayo ng breakfast ni Amo. Yan. Yan guys, prepare muna tayo ng breakfast ni Amo. Ayan. Green olive. Then, another olive, brown olive. Napapansin nyo, mahilig sila sa olive. Ganyan guys ang mga Arabo. Then, white cheese. Ayan, ginayat-gayat ko siya. Tapos nilagyan ko siya ng butter. Ito guys. Ayan ang inilagay ko. Then, nilagyan ko siya ng konting olive oil and this one. Pomegranate. Konti lang. Konting-konti lang. Then, another cheese again. And cheese again. Ayan. Ayan guys. Ang breakfast for today ni Amo. Then, meron na rin pala akong ginayat dito. Meron pa siyang salata guys. Ito. Nilagyan ko din siya ng fruits. With green salad. Ayan. Green salad. Then, syempre, hindi mawawala ang tea. Ayan ang kanyang tea. Ayan. Then, yogurt. Also yogurt. Ayan guys. May yogurt pa yung guys. Ayan. Ayan ang breakfast for today ni Amo. Thank you guys. God bless you all. Thanks for watching.